Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. In English, um, it is peace be upon you as well as the mercy of God and His blessings. Sa wikang Tagalog naman, ang ibig sabihin ay kapayapaan ay mapasa inyo gayon din ang awa ng Diyos at ng kanyang mga pagpapala. So, sa nakaraang episode guys, tinalakay ko ang mga sumusunod. Ang Arabia bago dumating ang Islam, ang handog, ang kapanganakan ng sugo, ang taon ng elepante, ang pagbiyak ng dibdib, ang pagyao ni Amina, at ang pagkapropeta. Sa mga hindi po nakapanood ng una kong episode, please watch it guys and share and subscribe. Dito naman sa episode na to, ay tatalakayin ko ang paglika sa Ethiopia, ang pagyakap ni Umar sa Islam, taon ng dalamhati at ang pagpunta sa Taif. Ang paglikas sa Ethiopia Sa harap ng patuloy na ginagawang pagpapahirap ng mga paganong Quraysh sa sino mang ang pumasok sa Islam, lalo na ang mga mahihina sa kanila, hiniling ng sugo sa kanya mga kasamahan na alang-alang sa kanilang pananampalataya ay lumikas sila sa Ethiopia na pinamumunuan ng Najashi. Ito ang tawag noon sa mga hari ng Ethiopia sapagkat matatagpuan nila roon ang kapanatagan, lalo pat ang marami sa mga Muslim ay natatakot na sila at ang kanilang mga pamilya ay gawan ng masama ng mga Quraysh. Naganap ito noong ikalimang taon ng pagkapropeta ni Muhammad. Pitumpong Muslim ang lumikas, kabilang sa kanila si Uthman bin Affan at ang kanyang may bahay na si Rokaya na anak ng sugo. Tinangka ng mga Quraysh na siraan ang mga Muslim na pumunta sa Ethiopia. Nagpadala sila ng mga regalo kay Najashi at hiniling dito na ibigay sa kanila ang mga nagsilikas na iyon. Sinabi pa nilang nilalait di umano ng mga Muslim si Jesus at ang ina nito. Ngunit nang tinanong ni Najashi sa mga Muslim ang tungkol doon ay nilinaw ng mga Muslim sa kanya ang sinasabi ng Islam tungkol kay Jesus at nilinaw nila sa kanila ang katotohanan. Kung kaya't pinalagaan niya, pinangalagaan niya ang mga muslim at tumangging ibigay sila sa mga Quraysh. Ng buwan ng Ramadhan ng taong ding ay pumunta ang sugo sa malapit sa Kaaba na na mga sandaling iyon ay may malaking pagtitipon ng mga Quraysh. Walang ano-ano'y pigla niyang binigkas ang sarato na jam. Ang mga dinananampalatayang ito ay hindi pa nakakarinig ng salita ni Allah dahil na rin sa patuloy nilang pagpapayo sa isa't isa na huwag makinig sa anumang sinasabi ng propeta. Kaya't nang sila ay binigla ng pagkabigkas ng sura na ito at kumatok sa kanilang mga tainga ang nakakahalina ang makadyos na mga salitang iyon. Ang bawat isa ay natiling matamang nakikinig doon. Walang anumang sumagi sa kanilang isip maliban sa pakikinig hanggang sa bigkasin ng sugo ang kaya't magpatira pa kayo kay Allah at sumamba sa kanya. Wala sa kanilang nakapagpigil sa kanilang, kanilang sarili. Ano pat sumubsob silang nakapatira pa sa pangyayaring ito ay nagkasunod-sunod tuloy ang paninisi sa kanila ng mga Quraysh na mga hindi nakasaksi sa pangyayaring iyon. Dahil doon ay pinaratangan nila ng kasinungalingan ng sugo Sinabi pa nilang pinurid di umano ng sugo ang kanilang mga Diyos-Diyosan at sinabi raw niya na kailangang hangarin ang pamamagitan ng mga Diyos-Diyosang ito. Ginawa nila ang malaking kasinungalingang ito upang magkaroon sila ng ipangdadahilan kung bakit sila nagpatira pa. Ang pagyakap ni Umar sa Islam Ang pagyakap ni Umar Ibnul Khattab sa Islam ay isang malaking tulong sa mga Muslim. Tinawag siyang Al-Faruk ng sugo sapagkat nilinaw sa kanya ni Allah ang pinagkaiba ng katotohanan sa kabulaanan. Ilang araw pa lamang matapos na pumasok sa Islam si Umar ay sinabi niya sa sugo ni Allah, "O sugo ni Allah, hindi ba tayo ang nasa katotohanan?" Oo, tugon naman nito. Kung gayon, bakit pa tayo nagtatago? at hindi lumalantad? Tanong ni Umar. Nang dahil dito ay lumabas ang sugo ni Allah kasabay ng mga muslim na kasama niya sa bahay ni Al-Arkam, ang bahay na kanilang pinagtitipanan. Lumabas sila at bumuo ng dalawang pangkat na pinamumunuan ni Hamza bin Abdul Matalib na, tiyuhi, na tiyuhin ng sugo at ang isang pangkat naman ay pinamumunuan ni Umar bin Al-Katab Pumunta sila sa mga lansangan ng Makkah sa kilos na nagbibigay alam sa lakas ng pagsulong ng pagpapalaganap ng Islam. Ginawa na ng mga Quraysh ang maraming pamamaraan para kalabanin ang pagpapalaganap ng Islam. Nagpahirap na sila, naniil, nanlinlang at nanghikayat. Ngunit ang lahat ng yon ay walang naging bunga kundi ang iba yung pananalig sa Islam at ang pagdami ng mga mananampalataya. Dahil dito'y napagkaisahan nilang magsulat ng isang kasulatang lalagdaan nilang lahat at isasabit sa loob ng kaba. Ang kasulatang ito ay naglalaman ng kanilang boykoteyo sa mga muslim at sa mga angkan ni Hashim. Ang angkan ni Hashim ay ang angkan ng propeta. Ang boykoteyo na ito ay malawakan. Hindi sila pagbibilhan, hindi bibilhan, hindi makikipag-asawahan sa kanila hindi makikipag makikipagtulungan at hindi sila pakikitunguhan sa pangyayaring ito ay napilitan tuloy ang mga muslim na umalis sa Makkah at magpunta sa isang lambak na tinatawag na Shib Abitalib ibig sabihin ay lambak ni Abu Talib dumanas doon ng matinding pasakit ang mga muslim at lumasap ng gutom at iba't ibang uri ng kapighatian Binigay ng mga may kaya sa kanila ang lahat ng kanilang ari-arian. Lahat ng ari-arian ni Khadijah na, na asawa ni Propeta ay naubos na. Lumaganap sa kanila ang mga sakit at ang karamihan sa kanila ay nasa bingit na ng kamatayan. Subalit, nagpakatatag sila, nagpiis at walang isa mang tumalikod sa kanila sa Islam. Nagtagal ang paninikis na ito sa loob ng tatlong taon. Ngunit pagkalipas ng tatlong taon, ang nilalaman ng kasulatan ay pinawalang bisa ng ilang mahalagang tao sa mga Quraysh na kamag-anak ng ilang kasapi ng angkan ni Hashim. Ipinahayag nila yon sa pamunuan ng mga Quraysh. Nang inilabas nila ang kasulatan ay napag-alaman nilang ito ay kinainan ng anay at, na, at walang natira rito kundi ang maliit na bahaging kinasusulatan ng sangalan mo Allah. Dahil dito, naglaho na ang krisis. Nagbalik na ang mga Muslim at ang angkan ni Hashim sa Mecca. Ngunit, nanatili pa rin ang mga Quraysh sa kanilang matigas na saloobin sa pagsalungat sa mga Muslim. Taon ng dalamhati, kumakalat na ang malalang karamdaman ni Abu Talib sa kanyang buong katawan. At nananatili siyang nakaratay sa higaan. Hindi naglaon ay heto na siya at dumaranas na matinding hirap na dulot ng paghihingalo. Samantalang ang sugo ni Allah ay nasa kanyang uluhan at nagsusumamo sa kanyang sabihin ang La ilaha illallah. Bago man lang siya mamatay. Subalit ang mga masama niyang kaibigan na dati niyang mga kasama na pinangungunahan ni Abu Jahal ay ang mga pumipigil sa kanya Huwag mong talikuran ang paniniwala ng iyong mga ninuno, sabi nila sa kanya. Dahil doon ay namatay siya sa shirt. Kaya naman iba yung dalamhati ang nadaman ng sugo dahil sa pagyao ni Abu Talib at sa hindi nito pagyakap sa Islam. Pagkalipas ng kulang-kulang dalawang buwan mula ng yumao si Abu Talib, ay yumao na rin ang kanyang may bahay na si Khadijah. ang pagpunta sa taif, Nagpatuloy ang mga kuray sa kanilang panunupil, pagmamalabis, at pamiminsala sa mga muslim. Nawalan, nawalan na ng pag-asa ang sugo ni Allah. Nabubuti ang saloobin ng mga Quraysh. Kaya napag-isip niyang ang kanyang butihing may bahay na si Kadija, Kaya gayon na lamang ang tindi ng lungkot ng sugo. Tumindi pang lalo ang dinanas na pagsubok ng sugo ni Allah sa kamay ng kanyang mga kalipi. Buhat ng yumawang kanyang tsuhing si Abu Talib. At nang pumunta sa Taif sa paghahangad na hari na way patnubayan ni Allah sa Islam ang mga naninirahan sa bayang iyon. Ang paglalakbay patungong Tafe ay hindi isang madaling bagay sanhinang mahirap na daan dahil na rin sa mga nagtataasang bundok na nakapaligid sa bayang ito. Totoong ang ang bawat mahirap ay nagiging madali alang-alang kay Allah. Subalit ang mga naninirahan sa Tafe ay walang itinugon sa kanya kundi ang pinakamasagwang tugon. Sukat ba namang inudyukan nila ang mga batang paslit na hagisan ng bato ang sugo? hanggang sa siya ay magkasugat-sugat at tumulo ang dugo sa kanyang bukong-bukong. Dahil dito ay malungkot at namimighati niyang tinunton pabalik sa makaang ang kanyang dinaanan. Walang ano anoy pinuntahan siya ni Jibril kasama ang anghel na mga kabundukan. Tinawag siya ni Jibril at sinabing, Ipinadala sa iyo ni Allah ang anghel na mga kabundukan upang ipag-utos mo rito ang anumang naisin mo. Ang sabi naman ng anghel na mga kabundukan, Muhammad, kung nais mong iipitin ko sila ng Al-Aqshaban, ang Al-Aqshaban ay ang dalawang bundok na nakapalibot sa Makka. Datapot, ang hangad ko'y magpaluwal si Allah buhat sa kanila na mga salin lahing ang sasambahin ay si Allah lamang at hindi magtatanggal ng anuman sa kanya ang tugon ng sugo sa anghel. Ang isa sa mga pinagdidiinan ng mga mushrik sa sugo ni Allah ay ang kanilang kahilingan sa kanya na magbigay ng mga himala. Ang mushrik ay ang mga taong gumagawa ng shirk o sumasamba sa ibang Diyos bukod pa kay Allah. Ang layunin ng kanilang paghingi ng mga himala ay ang pabulaanan ang kanyang pagkapropeta dahil ang buong akala nila ay hindi makakapagbigay ng himala ang sugo. Naulit ng maraming beses ang kahilingang iyon, buhat sa kanila. Minsan ay hiniling nila sa kanya na biyakin sa dalawang bahagi ang buwan. Hiniling naman ng propeta sa kanyang Panginoon ang gayon. Kaya naman nakita nilang ang buwan ay nahati sa dalawang bahagi. Matagal-tagal din naman nakita ng mga Quraysh ang himalang ito. Subalit, hindi pa rin sila sumampalataya. Sa halip ay kanilang sinabi na isinailalim tayo ni Muhammad sa kanyang kapangyarihan. Kung naipas sa ilalim niya kayo sa kanyang kapangyarihan, hindi niya kayang maipais sa ilalim sa kanyang kapangyarihan ang lahat ng mga tao, kaya't hintayin ninyo ang mga manlalakbay, sabi ng ilan sa kanila. Pagdating ng mga manlalakbay ay tinanong nila ang mga ito, Oo, nakita namin iyon, sabi naman ng mga ito. Ngunit, sa kabila niyon ay nagmamatigas pa rin ang mga Quraysh sa kanilang kawalan ng pananampalataya. Itong pagbiyak ng buwan ay para bagang isang paunang himala sa himalang mas malaki pa rito. Ang himala ay ang Al-Isra wa Al-Miraj. Mga kapatid, sa susunod na episode, tatalakayin naman natin ang mga himalang ginawa ng propeta, ang ilan sa kanyang mga pag-uugali, ang pag-anyaya niya sa mga hari at pinuno, at marami pang iba. Nasa description ng video na to, kinapi ko ang link na isang patunay ng himalang pagbiyak ng buwan. Maaari niyo po siyang iklik para mapanood upang mapatotohanan ang tinalakay ko sa ngayon. Kaya sana po abangan ninyo ang susunod na episode ng vlog ko na to at subscribe and follow me please. Thank you.